na ang pamilya Poso Negro. Sobra na ang pamilya Poso Negro! Wow, wow! Tigilan na ang mga bababaho at mga bulok. Tigilan na ang bulok at mababaw! Woo! Aba, hirap na ang bayang Pilipit na dahil sa 5 dekadang paglilingkod na kurap ng pamilya Poso Negro. Yahoo! Biruin ninyo, mula pa sa kanilang mga aba, sa pwesto na sila mga nangamatay. At hindi lang yon, pati mga apo nila hindi pa sinisilang, may pwesto na sa munisipyo. Gusto nyo ba ang mangyari yon? Hindi! Sino ipaboto natin? Los Inidors! Los Inidors! Los Inidors! Los Inidors! Los Inidors! Si Mayor Franco Poso Negro! Kasama niya si Coco! O, sa eleksyon ha, huwag niyo akong kakalimutan. Poso Negro! Poso Negro! Ever since ho na naging republika ang bansa natin, nagkaroon na ho tayo ng mga halalan. Pero yung mga halalan na yon ay hindi ho malinis. At one point nga ho nung nag-eleksyon ho kay Elpidio Quirino kung saan siya nanalo, na ang iso sa kanya ay may golden arenola ho siya. Bumoto ho yung mga tanim, yung mga kahoy, yung mga bubuyog, at yung mga ibon. So hindi nga ho malinis ang halalan hanggang umabot tayo ng EDSA Revolution. Mas masahol na ho kasi yung mga patay nag-aalala sa Ros. Nabubuhay ho sila sa araw ng halalan. Boboto, tapos mamamatay ulit sila. Dahil sa ganitong sistema, gumawa ng batas ang Kongreso natin para baguhin ang sistema ng halalan at gawing automated ito sa pag-aakalang maging malinis, matapat at mapagkatiwala ng halalan natin kung ito'y automated election na. Hanggang dito ba naman? May poster si Mayor Franco? Liblib na lugar na to ah. May tao pa kaya dyan? Buhay pa kaya yung nakatira dyan? Matandang mayamang masungit. Sige, teka. Hati tayo. Ito. Dito oh. Huwag dyan! Bakit? Baka magalit yung may-ari niyan. Ano ka ba? Hindi na mapapansin niya. Alapad-lapad ng padero. Ayokong mapahama ka eh. Kumukha mo kaya yung pader na yan? Magustuhan mo kayang tapalang kita? Sorry po! Sorry. Huwag kayong tatakbo. Di ko kayo sasaktan. Tutulungan ko pa kayo. Tutulungan? Di ba gusto mong manalo ang lola mo sa susunod na eleksyon? Opo, pero sino po ba kayo? Ako si Big Broker, ang secret admirer ng Lols Inidors mo. Secret admirer? Totoo ang sinasabi ko. Mahilig kasi ako sa mga bland, kaya gusto ko si Lols. At gusto kong tulungan ang kandidatura niya. Paano nyo naman po matutulungan si Lols na manalo sa pangangampanya? Kaya kong kontrolin ang resulta ng eleksyon. Paano nyo po makokontrol yung resulta ng eleksyon, Big Broker? Secret! Secret? At malalaman mo ang sikretong yan sa isang kondisyon. Naku, wala po kaming pera. Wala po kaming pambayad para manalo po si Lols. Wala kayong gagastusin. May papanalo ko si Lols Inidors sa darating na eleksyon. At bibigyan ko pa kayo ng maraming pera. Maraming pera para sa kampanya? Pera? Naku. May isa pang kondisyon. Teka muna, Big Broker. 2 kondisyon na po yun ah. Hindi ba gusto mong manalo ang lola mo sa eleksyon? Siyempre po, no?
Huwag niyo na nga pong pakinggan tong si Alden din. Diet up. Gagawin po namin yung lahat para lang po manalo si Lols. Huwag ganun, diet up. Iset ninyo ko ng blind date sa pinakamamahal kong si Lols. Mamayang alas 12 ng hating gabi. Blind date? Ginawa ng Kongreso ang Republic Act 9369 o ang Automated Election System Law. At ayon sa mga eksperto, ang batas na ito ay isang mabuti at magandang kagawa na batas. Dito isinilang ang PICOS na halalan. Sa mano-manong halalan, matrabaho masyado ang proseso ng ating botohan at pagbilang ng mga boto. Pero, ang mga mandaraya din, mano-mano din ang trabaho nila. At dahil mano-mano, nakikita natin ang mga ginagawa nilang pandaraya sa presinto man o sa munisipyo o kahit sa pagdala ng mga ballot boxes natin. Sa automated na halalan, mabilis nga, hindi matrabaho, simple and easy. Pero, ang mga mandaraya, simple and easy din. Lols, inodors po Isa akong tiyempong kakalimutan. Paano na tayo niyan? Kokonti lang ang dumating sa ating rally. Sinong boboto sa akin? Lahat nabili na ng pamilya Poso Negro. Ayaw mo naman kasing siraan. Ayaw niyo rin naman pong bumili ng boto. Ayaw nyo rin namang hagisan ng granada at pasabugin ang buong angka ng Poso Negro. Huwag kayong ganyan. Ang wastong asal ay ang kumilos ng tama. Tandaan nyo, hindi tayo masasamang mga tao. Tayo'y mabubuti. Kung kinakailangang libutin natin ang buong baryo, medukate lang ang mga boto, gagawin natin. Eh, Lola, pati nyo na lang kasi tuloy yung blind date nyo ni Big Broker. Date na kayo. Lola, sige na. Date ka na kayo. Siyempre naman, choosy ako. Kasi yummy pa rin naman ang lola nyo. Grabe. Yummy daw siya. May asim pa. Maasim na kamo. May bagong endorser si Mayor Poso Negro. At may humabol pa. Barack Obama? Uy, matay. Dati-rati, sa mano-manong halalan, ginagamit natin ang chalk sa pagbilang ng mga boto. Yun pala, ang ginagawa pala ng iba, may hiwa sa gitna ng chalk. Kaya pag ang pangalan ng kandidato nila ang tinatawag, ang chalk na to ang gagamitin. 2 boto ang mabibilang para sa kanya sa isang tawag lang. Ganon yun sa mano-manong halalan. Kitang-kita natin, nauobserbahan natin ang lahat ng mga paraan ng pandaraya. At dahil dito, mapipigilan natin. Pero, sa mga makinang ito, wala tayong kalaban-laban. Kumbaga, yung chalk na may hiwa sa gitna ay nasa loob ng makinang ito. Siya lang ang may alam kung paano niya gagawin yon. Hindi mo nakikita at lalong-lalo na hindi mapipigilan. Oh, halina kayo, Lola. Pinagod tayo, ako nakakatakot. Ano nakakatakot? Wala nga. Bato lang, bato. Ano ka ba? Lola, wala nga nakakatakot dito eh. Ano ba? Sige na po. Maliliit na tayo eh. Sinabi ng ginugulat ako eh. Ano ba? Ikaw naman, di ba ang ganda-ganda ng boses ni Big Broker? O, tulungan mo si Lola. Sandali. Uwi na lang kaya tayo. Halina kayo, Lola. Talaga natatakot talaga Ano ba kayo? Wala po tayong sinain sa bahay. Uwi na lang tayo kasi. Kakain po muna tayo dito. Sandali lang naman po. Ay! Lalo mo ako tinatakot. Ano ba? Hindi pa ba pwede pagpabukas to? Eh, di ba may appointment nga tayo midnight? Kasi tayo talaga. Hindi, Lola. Ano ka ba? Teka, ayusin lang po natin yung hair nyo. Oh, perfect! Oh, wala pong masamang mangyayari dito, Lola. Uy! Hindi, Uwi na tayo. Hindi, Lola.
Ikaw Huwag kayong matakot. Pumasok na kayo. Big Broker? Uy, bakit? Ang mga makinang ito ay gumagana lamang kung may program na nakaload sa loob ng makina. Ang program ang nagbibigay ng instruction sa makinang ito kung paano basahin ang ating mga balota. At kung ano ang gagawin niya pagkatapos ng halalan, saan niya ito ibibigay o itatransmit. Kapag nasalisihan ang program na yan, nandoon yung sistema ng pandaraya. Halimbawa, ang binoto natin ay si Pedro. Pero ang sabi ng program, ibigay mo ang boto ni Pedro kay Juan. Walang magagawa ang mga makinang ito kundi sumunod. Wala tayong nakikita dahil lahat ng ito ay nasa loob ng makina. Walang ebidensya na lalabas. Kung meron man, mahirap hagilapin ang mga ito. Akala natin malinis ang halalan dahil wala tayong nakikitang pandaraya. Pero sa loob nito mismo, nandoon ang pandaraya. Nandoon ang tanim boto. Dito na po kami. Huwag kayong matakot. Take your seat, my darling Inidears. Ate! Yan ang tawag sa ng dalaga pa tayo. Paano niyo nalaman yun? I'm so happy to see you. You are as gorgeous as ever. Tumigil ka. Hindi ako nagpunta dito para makipagbulahan sa'yo. Ano itong sinasabi mo na kaya mo akong palalunin sa darating na eleksyon? Totoo ba ito? Totoo yan. Sino ka? Ikaw ba si Big Broker? Hindi Si Fortu Brillantito yan, ang operator ng Comelec. Porto ka nga, hindi ka sexto. Pero teka, bakit niyaharap mo sa akin ang ubaning lalaking ito? May ibibigay siya sa'yo. Yan ang mahiwagang Hocus Picus Machine. Hocus Picus Machine? At yan ang gagamitin natin para dumami ang boto mo at mabura ang mga boto ng kalaban. Paano nangyayari iyon? Automated election na tayo ngayon. Computer na lahat ang gamit. Hindi na pwedeng dayain ng eleksyon. Kung may security features. Kaso, lahat ng security features ng Picos, pinatanggal na namin sa Comelec. Ang una, ang digital signature. Ang pangalawa, ang source code review. Pangatlo, ang voter verification. At pang-apat, ang ultraviolet lamp. Ano yun? Dati-dati, ang binabayaran ng mga politiko ay ang botante mismo. Pero ngayon, iba na. Ang binabayaran ng mga politiko ay ang sindikato sa loob ng Comelec. Ang totoo niyan, ngayon pa lang, may mga operators na po na naglalako sa mga posisyon na ipagbibili sa halalang darating. May mga politiko na po na nagbayad. At dito sa price list na ito, makikita ninyo ang presyo ng mga posisyon as of May 2013 elections. Pero ang presyo ko ay nagbabago without prior notice. Itong price list na ito ay hango po mula sa research na nagawa po namin sa loob ng 2 taon. In-interview po namin yung mga kandidatong nagbayad at nanalo at yung mga kandidatong nagbayad pero kulang at tinalo pero hindi na binalik ang perang binayad. Kaya mo ba talaga akong papanalunin? Baka naman mamaya hingin mo ako ng pera. Wala kang gagastusin dahil ako ang sponsor mo. Ako ang maglalabas ng pera. Wow! Fantastic, baby! Fantastic, baby! Wow!
Baka sabihin nyo, naninira lang kami sa gobyerno at nag-iimbento lang ako dito ng istorya. Hindi po. Meron po kaming hawak na ebidensya. Certified true copy po ang mga dokumentong ito. Katunayan niya, ayaw sagutin ng Comelec ang mga ebidensyang ito sa loob ng 5 taon. Ako mismo, inalok ng isang mataas na opisyal ng gobyerno mula sa rehiyon namin. Sabi niya, bakit ka magtiis na matatalo ka ulit? Bakit mo lalabanan sa sistema kung pwede mo namang idaan sa pakiusap at sa pera? Kinulit ho niya ako 4 times. Kaya sabi ko sa kanya, sige na nga, pagbigyan na nga kita. Puntahan ko nga sa Manila. Meron siyang pangalan binigay sa akin. Abogado din po. Pumunta ko ako rito sa Metro Manila at nag-usap po kami. Waray-waray ho. Kasi waray-waray din po siya. Ang sabi ko po sa kanya, tanungin niyo muna si chairman kung tatanggapin ba niya ang pera mula sa akin. Kasi alam ko po, galit na galit si chairman sa akin. Kasi kinakalaban ko nga po siya sa Senate hearings. Ang sabi po niya, antayin mo ako, bigyan mo ako ng 1 linggo, at tatawagan kita. January 18 po yung 2013. Hanggang ngayon ho, hindi na ako tumawag ulit. Dahil kontrolado ko ang PICOS machines, kaya kong piliin kung sino ang lahat ng mamumuno sa ating bayan. Ano, sasama ka na ba sa akin? Teka muna. Sino ka ba talaga? Big broker. Ako ang may pinakamalaking drug company sa Pilipinas. Ako'y drug. Ako ang gambling lord. Ako naman ang wetting lord. Akin ang negosyo. Ako naman ang may-ari sa United States of America. My darling Ineders! Dapat protektahin mo ang aming interes! Republic of At China. di mo kami ipapa-aresto! Pero, tutulungan ka namin maging mayor ng Pilipina! Kasama po natin ngayon si Dr. Nelson J. Celis, isang IT expert at ngayon ay director ng Philippine Computer Society pa rin. And he is also the spokesperson of the Automated Election System Watch or ICE Watch. Ito'y binubuo ng 50 organizations at karamihan ay mga profesor po ng University of the Philippines. How long have you been in the practice of the IT industry? I've been in the industry for 35 years already. 35 years. Lumalabas tuloy yung edad ko, 35 years. No. Okay. Sa pagkakaalam ko, nung ginawa yung batas, RA 9369, Yes. at meron pa yung precursor, pero dito tayo sa 9369. Alam ko, merong technical working group na binuo yung Kongreso. At alam ko, isa ka doon. Tama po. Okay, matanong kita. Doon sa pagribisa ng batas, ito na yung naging 9369. Yes. Ito na yung batas na pinapatupad ngayon ng Comelec. I'm sure may nilalagay kayo doong security features. Ang tanong ko sa'yo, ilan bang security features ang galing sa'yo? Number 1 po yung digital signature. Galing pala yun sa'yo. Yun eh, Tama palang ikaw nandito. yun ay binase po namin sa Electronic Commerce Act at saka dun sa Supreme Court's Rules on Electronic Evidence. So yung digital signature ng mga guro, galing yun sa'yo. Tsaka Okay, yung ano pa? Board of Canvassers. Alin pa doon sa digital signature? Ano pa? Yung source code review. Galing din yung pala sa'yo. Yun, yung kasama Kaya pala ko kung yun. magre-reklamo ka ngayon, dapat paniwalaan ka. So yung resibo pala, galing pala yun sa inyo. Sa amin, Yung requirement, yes. ibig ko sabihin, yung requirement na dapat ibigay ng makina, yung resibo, ay galing yun sa inyo. Ay, kasama Mga po Filipino yun. IT experts kasama po yun. na sinangguni ng Kongreso Ay, sa salamat. Technical Working Group. Tama Tama po ba? yun. Okay, dito tayo sa ebidensya. Alam ko, kanina, mayroon akong pinakitang mga ebidensya, pero alam ko marami pa. Ang dami. Yung kay Brother Eddie Villanueva, natandaan ko nandun ka sa Senado at that time. Hindi ba binuksan natin? Binuksan. 378 yung balota doon, di mo ba? 366 pala. Pero yung nandun sa election return, 268 lang. Magkaiba ang
yung binasa ng makina at saka yung binasa talaga ng mano-mano. Ang lumalabas doon, yung sa mano-mano, nagpapatunay na yun ang mas tama. Yung sa digitalized naman, yung linya na nagboboto yung PICOS kahit hindi mo binoto. Di ba? Nakita natin yan eh. Nandun ka rin eh. Ay sabi nga ni Senator Coco Pimentel, nakita niyo nga may digital line doon sa kanyang shade. Sabi niya, ayoko niyan. Nabilang ako diyan pero wala namang nakita shade. yun ni Coco Pimentel na Oo. yung ubal niya, walang boto. Walang boto. Pero may digital line. May score siya. May score siya. So buong bansa, meron tayong ebidensya na nagkawindang-windang nga yung pagbilang ng mga boto dahil yun sa linya na yun. Tama po. Yung professional opinion nyo about that. Kitang-kita naman naman natin na may problema itong makina noon pa eh. So, kung natatandaan nyo, even nung 7 days before the May 10 election, May 3, nagkaroon ng Yung recall? final testing and sealing ng mga makina. So, katulad lang doon sa Makati, no, yung boto ni Binay at ni Mercado napunta kay Henvino. So, anong ginawa ng COMELEC? Pina-retrieve lahat yung 76,000 CF cards. So, Naniwala ka ba doon, Nelson? ay may problema kasi yung program mismo. Yung Hindi, makina talaga. Ang ibig kong sabihin, nung Hindi yun. ni-recall mo lahat ng 76,000 Hindi ako sa buong naniniwala. sulok ng bansa, Hindi ako nagawa naniniwala. sa loob ng 3 araw? Hindi ako naniniwala. Kasi unang-una, dapat pagka ni-recall mo yun, dapat te-testingin mo ulit. Nasa batas din yun na dapat lahat ng mga makina ay dumaan sa test certification na tinatawag. Okay. Eh yung pag-recall mo lang yun papuntang Manila, eh baka 3 araw, ubos na yun. No? Tapos te-testingin mo pa. Eh 76,000 yan. Oh, pero parang magic eh. Biro mo, 76,000 sa buong sulok ng Pilipinas, na-recall mo sa loob ng 3 araw lamang. So, yun eh, hocus-picus yun. Ayun, hocus-picus na yan. Okay. Eto, natandaan ko, yung 65 na PICOS, 60? hindi. 65 PICOS Doon dyan, sa Antipolo. nahuli sa Antipolo. Oh, yes. Oh, sa Antipolo. Anong take ba ninyo doon? Yun ay hindi opisyal ng mga PICOS machines na ginamit ng halalan. So, ibig mong sabihin, yung mga PICOS na nahuli doon sa bahay ng technician ng Smartmatic, No. anong lumabas doon sa Yung forensics? hascode, no? Ang tinatawag na hascode, parang fingerprint ng program. Iba doon sa pinablis ng COMELEC. So, ibig sabihin, yung program ng mga PICOS na nandun sa Senado. sa Antipolo galing, Oh, yes. na dinala sa Senado, forensic examination, Oh, yes. hindi tumugma Correct. ang fingerprint nila doon Doon sa sa pinablish correct. ng COMELEC na ito yung fingerprint. Correct. Ayan, that's correct. Okay. So malinaw ngayon na merong naghuhukus-pokus diyan sa COMELEC at si Smartmatic. Kaya napaka-importante ng source code review, no? Para makuha natin yung hascode. Okay. Ito naman sa digital signature. Sabi mo doon sa batas at saka doon sa rules on electronic evidence, kailangan yung digital signature nagre-representa ng Board of Election Inspector or nung Board of Canvassers. Ibig sabihin tao. Tao. Okay. Pero- ano ngayon ang sa COMELEC? Noong 2010 and 2013, machine digital signature. Ano ba ang pinagkakaiba? Kung pirma ng tao o pirma ng makina? Napaka-obvious naman yun. Yes, sige. Tao at saka makina magkaiba. Yung isa may buhay, yung isa wala. Yung isa pwedeng pakulong. Oh, yes. Yung makina hindi pwedeng ipakulong. Kaya hindi nila in-implement yan noong 2010 dahil sinasabi nila yung solusyon para sa pagpuproduce ng digital signature ay mahal. Pero nung lumabas ang Department of Science and Technology ng kanilang solusyon, no? May solusyon ng Meron, DOST. ngayon ang Mura. Well, pwedeng libre. Pwede. Digital Anong sagot signatures. ng COMELEC doon sa offer? Ay hindi nila ginamit eh. Kaya ibig sabihin, dinisregard nila yung offer. So ayaw nila doon sa isa noong 2010 dahil mahal. Oo, ngayon. Ayaw naman nila dito dahil mura, Tibo. Ngayon, itong September 2015, ino-offer na naman ng DOST para sa 2016. Nag-offer na naman pala si DOST. Ngayon, tahimik lang yung COMELEC. Now dito naman sa transmission, Nelson. Noong 2010, lahat ba ng PICOS nakapag-transmit? Hindi, 9% ang hindi nakapag-transmit. Noong Okay. 2013, Sa 2013, that's 24%, which is 24%. equivalent to around 9 million votes. so ganito yung instructions ng COMELEC, Nelson. Correct me if I am wrong. Kapag hindi nakapag-transmit ang presinto, kukunin ng CF card doon, or in this time, SD card.
ilalagay doon sa sobre. Okay. Tapos dadalhin doon sa munisipyo at doon na nila ipapabasa ng reader. Ganyan nangyari sa 2010 and 2013. Ganon yun. Now, kung ako, ang pandarayang politiko, kung ako yon, meron din akong mga CF cards dito sa mga magkabilang panig ng bulsa ko. Anong pantalon ko. Kung gusto kong ikaw ang papanalo, i-insert ko yun sa sobre at yun ang ibibigay ko. Pwede mangyari, wala naman nakakakita. Ang stipulation doon sa batas, kailangan yung election results at saka yung mga certificates of canvass should be electronically transmitted and digitally signed as basis for proclaiming the winning candidates. Ngayon, kung ginawa mo, hinugot mo yung CF card, dinala mo doon, magkaiba yun. Malaking problema pala talaga natin, especially ngayong 2016 dahil 90%. si Smartmatic na naman ang nanalo. At sinasabi po ni Comelec, 90% lang ang target nila na My goodness. success rate in transmitting the election So, results. ibig sabihin, may 10 presinto dyan, O, 10%, that's 9,500 precincts na hindi makakapag-transmit, na posibleng palitan yung SD Ang card. kailangan mangyari sa 2016, 100%. Hindi pwedeng may butal. Hindi pwedeng 99%. So, dapat Hindi pwedeng 100%. 99.5, dapat 100%. Dapat mag-isip ang COMELEC ng contingency plan na ang transmission 100%. Kung natatandaan nyo, na doon sa hearing sa Senado, sinabi ko nga, nandun ho sa konstitusyon na ang COMELEC ay may power to take over public utilities. Now, dito tayo ngayon sa violation ng mga batas. And obviously, very obvious, halatang halata na yung batas natin, RA 9369, yung sa automated election system, ay nilabag ng COMELEC ilang beses na. ARM, meron siyang binanggit na Hindi ko lang matandaan lugar. yung- Doon sa ARM, pinalitan yung resulta mula rito sa Metro Manila. By Yes. remote control. Yes. Di ba? 2008 po yan. Ayan. Pwede talaga mangyari. So- Pwede talaga mangyari. May example na. Doon pa lang sa ARM elections noong 2008. Smartmatic ba yon? Smartmatic yun. Ito palagi kong naririnig sa iyo eh. Kaya libre ang COMELEC na lumabag sa batas natin dahil walang Implementing rules and implementing regulations. rules and regulations. Okay, sige. Ano bang ibig mong sabihin? Kasi nakalagay yun doon sa section 37. No? Ano nakalagay sa section Na 37? implementing rules and regulation, na ang commission ay dapat mag-promulgate ng implementing rules and regulation. Malinaw yan doon sa Malinaw ho sa section 37. section 37. Okay, pero anong ginawa ng COMELEC? Lahat ng mga batas na Dumaan related sa kanila. na related sa COMELEC may implementing rules and regulations except Ito the lang, automated election system. maliban. Senior citizen meron ding implementing rules. So, ang ibig sabihin, lahat ng batas na pinapatupad ng COMELEC may implementing rules and regulations. Correct. Pero, pagdating sa automated election law, Wala. wala. Thank you very much for your time. Ito, you shared so much para sa taong bayan and hopefully naintindihan nila ito. Mga kaibigan, kamakailan lang, nagpalabas ang ating Korte Suprema ng desisyon at inatasan nila ang COMELEC na ibigay sa atin ang resibo ng ating binoto. At tayo'y nagpapasalamat sa Korte Suprema, sa lahat ng mahistrado na bumoto sa petisyong ito. Bakit ba mahalaga ang desisyong ito? Kung titingnan po natin ang resulta ng mga surveys ngayon, walang ni isa na kandidato pagkapangulo ay may klarong mayoriya. Lahat po sila ay naglalaro sa ratings na 30% to 20% o mas mababa pa. Kaya po pagdating sa araw ng halalan, iisa lang naman ang mananalo at 4 ang matatalo. So ibig sabihin, minority president po ang ipoproklama na nanalo. Paano na yung 4 na kandidatong hindi nanalo? Majority po ang magre-reklamo kung kaduda-duda ang ating halalan. Kaya mahalaga na sa darating na halalan, malinis at mapagkakatiwalaan ito. Dahil kung hindi, tiyak ang susunod ay political instability. At ito ay malinaw na sinabi ng ating mga arsobispo at obispo, protestante, evangelicals at Romano-Katoliko, na kapag ang halalan ay kaduda-duda, tiyak ang resulta ay political instability. At kung tayo'y magkakagulo dahil dito, unang maaapektuhan ang pagninegosyo o pangangalakal sa ating bansa. At ito ay may direktang epekto sa pangkabuhayan nating lahat, sa trabaho natin. Upang maiwasan natin ang kaguluhan pagkatapos ng halalan,
Gamitin natin ang resibong ito mula sa VCM sa dalawang paraan. Unang-una, pagkatapos lumabas ng resibo, i-check natin ang ating resibo doon sa binoto natin kung tama ba ang pagbasa ng makina sa mga boto natin sa balota. Pagkatapos ng halalan, ang lahat ng resibong nakadeposito sa yellow ballot box ay bubuksan natin at bibilangin ang mga boto doon upang i-check natin kung ang mga boto sa resibo ay tutugma ba sa binilang ng makina na patago. Sa ganitong paraan lamang natin masisiguro na ang ating halalan ay may kredibilidad, mapagkakatiwalaan at kapanipaniwala at walang kaguluhan na mangyayari pagkatapos nito. Ang ibinigay sa atin ng Korte Suprema ay yung unang bahagi lamang, yung pag-verify o pag-check na tama nga yung binoto natin doon sa binasa ng makina. Pero sa pangalawang bahagi, ipinaubaya ng Korte Suprema sa COMELEC ang paggawa ng regulasyon kung paano gagamitin ang mga resibo pagkatapos ng botohan. Ito ngayon ang bagong battleground ng laban natin. Sisiguruduhin natin na ang mga boto ay mabibilang gamit ang resibo upang ito ay i-verify o i-check natin doon sa patagong bilang na ginawa ng makina. Ang desisyong ito ng Korte Suprema ay nagpapatunay lamang na hindi nga sinusunod ng COMELEC ang ating batas mula pa noong 2010 hanggang ngayon. Kaya kung gusto po natin ng malinis na halalan, walang kaguluhan, bantayan po natin ang darating na halalan. Ang pandaraya ay pagnanakaw sa kinabukasan nating lahat. Kayo, ako, mga anak at mga apo natin. Tayong lahat. Walang panalo rito, kundi ang sindikato lamang. Kaya dapat magkaisa ho tayo. At kami ho'y umaapila talaga sa inyo. Dahil nananalo ang sindikato sa isyong ito dahil ito'y isang napaka-highly technical subject matter na hindi masyadong naiintindihan ng bawat Pilipino. Magkaisa ho tayo. Sa araw ng halalan, gawin po natin ang dapat nating gawin. Bantayan natin ang balota. Hindi lamang po hanggang sa wastong pagpili ng kandidato, kundi siguruhin natin na binila nga ng tama ang ating mga boto. Magandang araw ho sa inyong lahat. Ako po si Bishop Dan Balais ng Intercessors of the Philippines at nais ko pong kayo ay encourage na bantayan ang ating boto. Sa election na ito, napaka-crucial po para sa ating bansa. Kami po ay 27 years na nananalangin para sa ating bansa upang ang bansa po natin ay isang maging matuwid at masaganang bansa. Ito pong kailangan natin at nagsisimula po ito sa ating botohan. Kaya ini-encourage ko po kayo doon sa napanood po natin na tayo po ay bantayan natin ating boto at huwag po nating pabayaan na tayo po ay madaya. Ngayon po ay meron ng ginagawang Panginoon sa ating bansa at kinakailangan tayo po ay talagang maging vigilant. Tayo po ay talagang bantayan natin ang eleksyon na ito. Huwag po natin ibebenta ang ating boto at bantayan po natin itong proseso ng ating pagboto, itong PCOS machine. Sapagat gaya na napanood po natin ay maraming mga bagay na pwede po tayong dayain. Kaya ngayon po ay meron po tayong binaba ang Supreme Court na mag-i-issue po ng resibo sa ating binoto at yan po ay isang tugon sa ating panalangin. Kaya ako po ini-encourage kayo na talagang itong election na ito ay gawin po natin kung anong nararapat, kung anong tama at kung ano ang kaigay-gaya sa mata ng Panginoon. Kaya ako po si Bishop Dan Balais ay talagang sinasabi po sa inyo na tayo po ay talagang magsikap na ito pong eleksyon na ito ay ating pong pangalagaan. At kagaya na panood po natin ay ito po ay ating bantayan upang makita po natin ang pagbabago sa ating bansa.